Hello again, welcome to the land of Ru. So today, we're going to review the partner of this cream. Ito siya. So kumbaga partner in crime silang dalawa. So andito pa rin yung half face ko na may tone up cream kasi ito pa rin yung damit na suot ko dun sa review ng tone up cream. Sinabay ko lang sila, diba? So ito pa rin yung eyeballs ko, yung mukha ko. Kasi kakagising ko lang. Gusto ko agad i-share sa inyo to. So ito siya. Seoul White Korea Double White Whitening Soap. Diba? Pangalan pa lang, napakarami ng white. So I guess papaputiin talaga tayo nito. And yes, pinaputi nga ako nito. So unang-una, ang presyo niya ay ayan, 65 para sa dalawang bar. Dalawang maliit na bar kasi meron silang 4 na klase. Yung una, yung isang maliit na bar, 39 pesos yata yun. And then yung pangalawa, isang malaking bar, yun 60 pesos yun. And then ito, dalawang maliit, 65, and then meron silang 3 peraso. Hindi ko alam kung maliit o malaki, pero 125. Actually, wala akong skincare routine masyado. Depende lang kung maarte-arte ako. Pero, kung alam mo yun, busy ka kasi sa school, OJT, lahat. Kaya, ito na lang ginagamit ko halos pag umuwi ako. Napakabula na. Bale, igagan-ganon mo lang sa ano, tapos pabubulain mo na siya. Tapos, yan, pak, good. Ganun. Tapos, siguro stay mo lang siya sa mukha mo. Hindi ko alam, 1 minute, 2 minute. Basta, wag mo masyadong pahapdiin. Siyempre, kahit anong sabon, pag tinagal mo sa mukha mo, mahapdi. Ito, hindi siya mahapdi. Hindi masyado unlike sa Kojic soap talaga na nangangati yung mukha ko dun. Hindi ko alam bakit kasi parang sinusunog niya yung mukha ko. Tapos ito, I like this. Tapos meron siya pag binuksan mo. Sorry, wala nang laman kasi yung actually yung isang bar, dalawang bar to. Yung isang bar, hinahati ko pa. So meron akong 4. And ngayon, yung last na piece is gamit ko ngayon. So, bibili na nga akong bago eh. So, meron siyang ganito. May plastic. Diba? Ang ayos pag may plastic. Meron din tong seal eh. Ayun o. Seal chenes. Yung nandito sa unahan. Parang i-slide open mo pa siya. Cool! Diba? Ito is, meron daw siyang kojic berry, kojic acid, arbutin bearberry. Ano yung bearberry? Berry ng bear. Ewan ko. Double whitening, white strawberry, oy. Exfoliates and moisturizes. Ayun. Exfoliates daw. Wala naman akong nakitang exfoliation. Siguro, ang claim ito ay micro exfoliation. Yung tatanggal maliliit. Hindi mo makikita. Kasi wala naman. Ay, dito yung, sabi ko nga, yung panis na laway ko dito. Tsaka dito. Yan, namamalat-malat. Tapos, moisturizes siguro. Kasi, sa totoo lang, ngayon talaga, wala na akong nilalagay sa mukha ko bukod dito, at saka yung Castidal na sunscreen. Tsaka yung isa pang sunscreen na RS2. Yun, hinahalo-halo ko lang yun. Pack. Nabili ko siya sa Watson and yung amoy niya, kailangan ko sabihin yung amoy niya. Ang sarap niya amoyin. Hindi ko alam kung ano yung amoy niya, pero ang weird na bago sa pang-amoy ko, na ang weird na mabango. Hindi ko alam kung mababanguhan kayo kasi nga weird. Pero mabango siya para sa akin. Hindi mabango ba? Hindi, parang unique lang. Parang yung amoy na masarap sa ilong. I guess yun. Masarap sa ilong, tapos ayaw ko mabango. Basta masarap sa ilong. Yun, masarap sa ilong. Siguro mabango. Ay! Shaky doodles. Ayan. Tapos, ito rin. Medyo ganun din yung amoy niya eh. Pares lang sila siguro ng soap. Pero ito, meron siyang ingredient na wala dun sa soap. Ito merong, ayun o,
Meron siyang donkey milk. Saan yun? Ayan, donkey milk. Itong soap, wala. Ba't din yun nilagyan? Ewan ko. Para saan ba yung donkey milk? Ewan ko eh. Basta maganda yung effect sa akin. Maganda yung performance. Thumbs up! Yan, pantang din. Favorite ko siya ngayon. Sa mukha ko siya ginagamit kasi ayaw ko siyang maubos agad ko sa katawan. Saka, importante lang sa akin yung paputiin is yung dito. Ay, ang yellow. Ay, ang itim. Ang layo sa mukha. O diba, kakapahid ko siguro ng cream sa sabon. Pumuti na yung mukha ko kaysa sa katawan ko. Weird. Kasi sa mukha ko lang siya ginagamit. So, effective nga siguro talaga. Ngayon ko lang din na pagtanto eh. Hindi ako nagko-compare masyado kasi wala akong time. So, I really, really recommend this. Siguro hindi man tayo magiging kasing puti ni ate dito. At least, humahabol. Humahabol. Oo, siguro mahabol naman tayo kahit papaano. Diba? Siguro tuloy-tuloy mo lang siya. And bibigay niya sa'yo yung gusto mong effect. Yun lang for this review. Share ko lang na maganda yung effect niya sa akin. Siguro kung i-rate ko rin siya. 5 din over 5. 5 over 5 o 5 out of 5? 5 out of 5 ata. Yan. Kasi kaya 5 out of 5 siguro. Kasi, una, mura. Diba? Mas mura siya sa ibang soap. Madalas yung mga soap dyan, mga 100 plus, di naman effective. Ay. Tapos, pangalawa, mabango. Pangatlo, madali siyang hanapin. Kahit, minsan kaya, ubusan, minsan sa ibang Watsons, yung mga Watsons na dinadayo ng tao, yung mga hindi tago. Ubusan, may gali. Tapos, hindi madaling matunaw. Very thumbs up. Very thumbs up! Hello. Yan, hindi siya madaling matunaw. Di katulad ng Kojic soaps na iba. Pag natuwigan lang, pop to now. Ito hindi. Ang galing. Galing nga eh. Ang galing nga. Wala lang. May galingan lang talaga ako. Tapos, panglima, siguro, kasi mura siya. Umulit. Eh, mura siya eh. Diba? Ang sarap bumili pag mura lang. Tapos, ang sarap mag-hoard pag mura lang kahit wala kang pera. Siguro nga, kahit yung mga, katulad kong wala na talagang laman yung wallet, siguro mga 40 na lang. Bibili pa rin ito. Ewan ko. Diba? Kahit super broke student ka na, afford mo pa rin. Kasi mura eh. So, thank you sa mga gumagawa ng ganitong product. Kasi mura, tapos effective. Thank you po. Yun lang for my review. Thank you very much. Bye! Don't forget to watch my other videos. I have links down below. Sorry. I have links down below. I posted those. Ano daw?